duit. Hello everyone, it's a wonderful day na naman. Kasamahan ko nga today yung manugang ni Ate Emmy na pumunta sa Obigay ni June na kasi niya on January 12. So, ayun, pinababalik siya since kakatapos lang ng holiday dito sa Canada. At ito na nga, yung favorite kong salamin bago umalis. So, ayun yung suot ko, naka-sweater nga tayo dahil malamig sa labas. And then, ito yung manugang ngayon ni Ate Emmy. Nag-jacket na nga rin ako at saka kailangan may hood. Baka umulan, so kailangan ready tayo. Sumama na nga rin ako kasi wala namang gagawin sa bahay since January 9 pa yung pasok sa school. Ate Emmy, binagbigyan talaga ako nung pumunta ako dito. Gusto ko makita ng snow. Nung dumating ako dito, puro snow, di ba no? Oo. Snow araw. Hello there! Ang laki. Ay, mag-gloves ka. Oh, nakakita nga ako na yung squirrel noong nakaraan. Ang cute. Ano ba yun? Dun sa dati namin nilipatan bago kami nagka-part. Rabbits naman. Rabbit? O yung mga wild rabbits. Nag-gloves ako pero keri na. Tsura ng waiting shed dito sa Toronto. So, dito ka nga mag-i-stay habang naghihintay ka ng bus na masasakyan at saka dadaan. Si Papa kasi ang kulit eh. Mukhang makulit nga talaga si Ano. Pag-uwi namin dyan sa ano, gantong araw. Pag-planuan na natin yung ano. Wala, di pa ka kami ang di pa nga nag... Ito yung daan sa Canada. So, sobrang systematic nga tsaka talagang sumusunod yung mga tao dito when it comes to traffic and road signs. Kung go, kung stop, stop talaga. So far, wala naman ako nakitang nagva-violate ng mga rules. So talaga ako, pagdadaan ako ng daan, sumusunod talaga ako. Around 10 minutes din yung hinintay namin para sa next na bus. Nakaka-amaze nga din yung mga daan dito kasi sobrang luwag tapos ang konti lang ng dumaadaan. Di ko lang sure kung dahil kakatapos lang ng holiday or di pa nagbabalikan yung mga tao. Pero since dumating talaga ako, wala talaga akong nakitang traffic along dito malapit sa tinitiran ko. Nung dumating nga ako dito, sobrang takot pa ako na bumiyahe mag-isa. Pero nung na-try ko naman, ayun, lumakas na rin yung loob ko. Kaya nung mga sumunod na time, nag-try na rin ako na mag-explore. And ayun na nga, ang saya-saya na kaya ko na rin afterwards. So yung mga bus nga dito, may kanya-kanyang numbers, tas kanya-kanya ding ruta. So ang payment naman dito, either meron silang tinatawag na Presto Card or pwede mong bayaran ng cash. In one ride, pag nagbayad ka sa Presto Cards, it's $3.25. Pero pag nagbayad ka ng cash, it's $3.70. Ilang araw na nga rin since dumating ako dito, pero napafascinate pa rin ako pag may nadadaanan ako. Di naman din ako lumalabas since, ayun nga, nagtitipid nga tayo bago mag-start yung school, and panganap muna tayo din ng work bago maggala-gala.
Nagdalawang sakay na nga lang kami mula sa bahay hanggang sa clinic since buntis nga si Ivy at hirap siyang maglakad. Natutuwa nga rin ako dito sa mga bus sa Canada kasi hindi masikip. Plus ang luwag pa talaga. Yung mga bus dito, meron din silang string to pull if gusto mo mag-stop or kaya pipindutin mo yung red button dun sa mga grills ng bus. Then magsisignal na nga siya sa driver na meron nang bababa for the next station. So I decided dalhin nga tong daily Bible reading guide ko. Since wala rin naman akong gagawin doon habang hinihintay ko sa Ivy para hindi rin ako may board. Dinala ko rin pala itong Bible. Ayun nga, na-skip ko nga kasi yung pagbabasa since December 27. Kaya ito, hinahabol ko. Ayoko rin mawala sa routine ko. Since sobrang halaga talaga na magbasa ka ng Bible everyday para sa mga hinihiling mo sa buhay, doon mo mababasa, doon mo malalaman kung anong gustong sabihin sa'yo ni Lord. Ngayon nga lang din nag-open tong clinic since holiday kaya ngayon lang din nakabalik si Ivy para sa kanyang check-up. So yung expected ni Ivy na matatapos kami in 1 hour, inabot nga ng mahigit 2 hours kasi dami ring patients. So around 1:50 na nga kami lumabas sa clinic and diretso na kami sa bahay para makakain na din kami pareho. Ang malapit pa. Sayang. Sa pinag. Magulo pag nasa sakyan eh. Ano to? Gumagalaw-galaw. Ah, ito nadaan ako. Do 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 do
Ding. Garage nila pero ito nga, around 1:30 na nakauwi kami. Gutom na nga kami at mag-prepare na kami ng aming kakainin. Hanggang sa susunod ulit. God bless everyone. Bye-bye.